Ayun guys, nabili ko na siya. Mamaya guys, pag uwi unboxing natin, uuwi na ako. Nalakad na naman ulit. Sige guys, mamaya ulit. Closed doors, I'm a fool for your love. Closed doors, I'm a fool for your love. Welcome back to my channel. Ayun guys, punta ngayon tayo sa akin guys sa Charo. Nagbibilhin tayo sa Sure. maano yung aking ano. Mag-isa lang ako ngayon naglalakad. Mahilo yung aking ano makdo. Iwan ko lang kung pwede mag-ano doon guys. Picture ko sa loob. Parang bawal ata. Yan guys, titingnan natin mamaya. Sa ngayon guys, bye bye muna. Ayun guys, malapit na tayo. Grabe ang pawis ko. Lalakad ako yung mag-isa. Kasi malapit lang naman yung jar box store sa amin eh. Nabibilhin ako doon sa jar box store. Magagamit ko siya sa pag-vlog. Ayan guys, mamaya na ulit. Bye muna. Ayan guys, ayan na tayo sa jar box store. Papasok tayo yung chain guys. Jar box store. Papasok tayo doon ngayon. Ay, init. Parang piling ko hindi maka-video sa loob. Alright guys, magpapasok na ako guys. Magpapacheck na ako dito. Ayan guys. Ayan guys, nabili ko na siya. Kung may unboxing natin yan guys. Ayan guys, nabili ko na siya. Mamaya guys, pag uwi unboxing natin, uuwi na ako. Nalakad na naman ulit. Sige guys, mamaya ulit. Ayan guys, dumaan na lang ako dito sa McDo dahil nagugutom ako. Dito na lang ako mag-unboxing. Ayan guys, yung binili ko. Nabili ako ng Benro X stabilizer. Thank you. Congratulations. Bumili ako guys. Para may magamit na ako sa aking pag-ano ba. Kuminsan kasi pag nabutan ko ng saya. Paggamit kasi minsan ano siya. Pag naglalakad ako, diba? Jadid? Yes. Jadid? Jadid. Kampulot. Alhin, Talatamia, Kamsin. Before Arbamia Kamsin. Basada? Ayun, sensen kita. Ayan siya guys. May question pa talaga. Ayan siya guys. May kasama siyang manual. Ayan yung kanyang laman sa loob. Ayan. May kasama siyang congratulations daw. May kasama siyang ang tawag ito, lalagyan. Packet niya. Tsaka meron din siyang stand. Ayan yung stand niya. Meron din mga adapter siya. Ayan, may mga adapter siya kasama USB adapter. Ang dami USB adapter, meron siyang tatlong USB adapter. Ay, apat pala lahat. Apat. Diba? Apat pala. Kina-question. Pati ang crew dito sa pati ang crew sa McDonald's. Nagtatanong din. Ang isa nag-congratulations. Ay, ang bigat niya.
sila, baka masira ako. Ay, i-post pala dito bago siya i-on. Ayan. Ayan siya guys. Ay. Hindi ako marunong gumamit. Ayan. Ayan siya. Ay, ganda niya. Diba? Meron siyang mga button dito. Ewan ko kung anong button niya. Hindi ko pa alam kung paano siya gamitin. Pag-aaralan ko kung ang kanyang manual. Tapos pwede naman siya ma-adjust dito para sa cellphone. Ayan. I-post lang pala dito. I-post lang siya dito para mapupload siya. Ayan yung kanyang manual, ang operating instruction niya. Ayan. English. Hirap intindihin. Ano ganun siya, shoutout din kay Riley and Richie. Ayan. Naganda shoutout. Tsaka may shoutout din kay Mix Emotion TV. Ayan. Kay... Teka lang, tawag ako. Kaso lang hindi ko pa alam kung paano gamitin. Paano ko siya? Paano siya maano? Paano ganun? Paano siya mapaano? Hindi ko pa alam talaga gamitin siya guys. Kailangan ko pa siya talaga pag-aralan. Kung paano ko gamitin ito. Sorry. Kasi bakit pahiga siya? Dapat nakatayo siya dito. Dito pala siya sa gilid. Sorry. Nakaganon pala siya dapat. At dahil sa kanya ay nakabili ako dahil sa kanya. Dahil nagkaroon siya ng discount sa jar box. Ayan yung kanyang manual, ang operating instruction niya. Ayan. English. Hirap intindihin. Ano ganun siya, shoutout din kay Riley and Richie. Ayan. Naganda shoutout. At saka may shoutout din kay Mix Emotion TV. Ayan. Kay... teka lang, tawag ako. Pag-join sa aking membership. Ayan guys. Kain muna tayo guys. Nag-welcome ako guys. Ay, wala sa mayonnaise. Puros lang to ketchup. Ano ba yan? Hindi ako binigyan ng mayonnaise. Ay, meron pala. Ay, wala. Puros na sa ketchup. Thank you so much sa pagbigay ng ketchup. Napakanarami ha. Mag-isa ako ngayon dito kumakain kasi nasadsad lang. Ang laki-laki ng ano ko. Kasi large ang in-order ko. Ayan. Unboxing with mukbang. Saan itong ano niya ang open? May ka-shoutout kay Religious Girl. May ka-shoutout din kay Evelyn Journeys na parating kung saan ko na lang siya nakikita. At saka may ka-shoutout din kay Ma'am Shinoran Away. Ayan. May ka-shoutout din kay Maria Rama. Ayan guys, kung gusto niyo po mag-join sa kanyang membership, ayan, meron na po membership si Ma'ams Maria Rama. Ayan. May ka-shoutout din sa ang laki ng hamburger ko kasi jumbo ang binili ko.
Nag-shoutout din sa lahat-lahat dyan na nanonood ngayon. Thank you so much. And God bless sa ating sa ating channel. More power to all our channel. Ayan. Ang sarap ng hamburger ng McDonald's. I-promote natin ang kanilang hamburger. Malay mo baka sunod ko pagka-entry na ako. Ang sarap ha. Mega shoutout kay Prex CTV. Ayan. Salatan kaya mahina lang ang aking boses. Baka nagsasala sila. Mapagalitan ako. Ang french fries nila. Pag dito ako magamit sa akong iPhone, iba yung ilong ko. Matangos. Pero pag doon sa ko, sa isa kong iPhone, ay just ko ang ilong ko parang kasi itong iPhone ko may filter. Filter yung camera niya. Diba? Pero maganda siya gamitin kasi may filter na. Kaya sa nagtataka dyan kung bakit ganyan katangos ang ilong ko, kasi nga may filter. Ang sakit ng tinga ko. Pagaling ko muna, mamaya ko na siya ilagay. Mega love shoutout din kay Rods Lagura. Ayan. Tsaka shoutout din yan sa sa may mga jowa. Buti pa sila may jowa. Wanted nga dyan, jowa. Sarap ha. May ice cream din ako. Ayan. Oreo. Ayan, sana may nilista ako doon na nilista shoutout ko kaso nakalimutan ko na naman. Kaya ayan, pasensya na, sa susunod ko na lang kayo shoutout. At saka pala, mega shoutout din kay Uncle John TV. Ayan, munti ko na makalimutan si Uncle John TV. Mega love shoutout na napaka-very supportive din. Kay kay Kuya Muaras, mega love shoutout. Ayan, naalala ko na pinakasikat kasi marami siyang mega love shoutout Kuya Alex. Kay Ate Pards, mega shoutout. Kay Kuya Pards, mega shoutout. At saka gusto magpa-shoutout natin. Mega shoutout din pala kay kay Natans Vlogs and Family. Ayan. At saka mega shoutout din kay My So-Called Life. My So-Called Sweet Life. Ayan. Kasi pag mahaba, mahirap ko maalala. Ayan, mga parati yan sila pumupunta sa akin. Thank you so much sa inyo and I love you all. At saka kay Wandering World, mega love shoutout din. Kay Tata Karen, ayan, si Tata Karen napaka-very supportive din. Thank you so much. Kay Richie Vlogs, mega love shoutout Richie Vlogs. Isa rin siyang nasa Saudi Arabia.
Richie Bell sa nakaano yung gimbal sa sa Jarrell, bumili ka na. Mega shoutout din kay Ambisyosong Onggoy. Ayan, mega lang shoutout. Sino pa? Kay Resty Saudi Vlog, mega love shoutout. Ayan. Parang hindi kami parati nakikita. At sa lahat-lahat na pumupunta sa sa channel ko, mega love shoutout. Thank you so much sa inyo. Kundi dahil sa inyo, wala akong channel. Thank you so much. Always smile, ha? Ay guys, bago ko tapusin, mega shoutout din kay Phil in USA channel. Ayan. Tama ba? Basta si Phil in Life USA channel, kasi ang haba ng pangalan niya, kaya maharap sa ulihin. Mega love shoutout sa iyo. Kay Nanay Waray Art, mega love shoutout din. Ayan. Makasarap yan sila kausapin. Yung sa bawat kausap mo, basta na matatawa ka. Sarap kaya tumawa. Kasi pag paragi kang tumatawa, matagal kang tumanda. Bye-bye na guys. Bye-bye. Behind closed doors, I'm a fool for your love.